Magandang buhay, mga kamamit ko dyan at mga kababayan. Muli ay nandirito si Mami JD na bumabati sa inyo ng isang mwa-mwa. Sa araw na ito ay ating matutunghayan ang Part 2 ng liham ni Madeleine. Para po sa kaalaman ng mga hindi nakabasa sa part 1, si Madeleine po ay maagang nakapag-asawa sa edad na 16. At nagkaroon siya ng 4 na anak sa kanyang asawa. At ngayon siya ay merong problema. Kung kaya't siya ay nagpadala ng liham sa atin at muli ay ating babasahin ang kasaysayan sa buhay ni Madeleine. Ito po yung part 2 ng kanyang liham. Mami JD, sa kabila ng aking pagdududa, ay nakabuo muli kami ng baby. Sa aking 4th na pagdadalang tao, ay lubhang napakahirap sapagkat walang kapanatagan ang aking isipan. Hanggang sa naisilang na ang aming 4th na baby ay ganun pa din ang gawain ng aking asawa. Palagi na siyang late uuwi sa gabi, hindi na nakakapag-dinner, at ang masakit pa ay hindi na rin siya madalas matulog sa bahay. Napabayaan ko na din ang aking sarili at naging dahilan ng aking hindi pagkakatulog. Kaya lubha akong namamayat, Mami JD. Isang araw, nakapagpasya ako na ako'y luluwas ng Manila at aking susubaybayan ang aking asawa. Nung ako ay nasa kanila ng opisina, nakita ko na ang asawa ko ay papalabas na galing sa kaniyang trabaho. At ako ay nagulat, Mami JD. Bala ko sanang siya ay lapitan. Subalit may sumalubong sa kaniyang isang babae. Niyakap siya at siya ay kanyang hinalikan. And then, umabrasyete sa kanya ang babae at inakay siya papunta sa isang kotse. Nanlamig ang aking buong katawan at parang sasabog ang aking ulo sa aking natuklasan. Humagulhol ako ng humagulhol. At tumawag ako ng taxi para pasundan ang aking asawa at ang babae niyang kasama. Hanggang sa nakita ko pumasok sila sa isang apartment complex at muli nanlamig ang aking buong katawan sapagkat naisip kong baka doon na rin tumitira ang aking asawa. Subalit tinatagan ko ang aking kalooban alang-alang sa aming mga anak. Nagpalipas ako ng ilang minuto sa labas hanggang sa nabuo ko na ang aking self-confidence ay kumatok ako sa pinto ng apartment na kanilang pinasukan. Ang babaeng sumundo sa kanya ang nagbukas sa akin ng pintuan. Tinanong niya ako, ano daw ang kailangan ko? At sinabi ko sa kanya, kailangan ko lang namang makausap ang asawa ko. Nagulat siya. At sinabi niya sa akin na, sandali, ako ang asawa. Sino ka? Sabi ko sa kanya, Miss or Mrs. Ako po ang legal na asawa. Nagpunta ako dito para kausapin ang asawa ko, hindi para manggulo. Tinawag niya ang aming asawa. At doon, nakita ko na parang binuhusan ng suka ang mukha ng aking asawa nang makita niya ako. At sinabi niya doon sa babae na kailangang kausapin ako. Baka pwedeng iwanan kami. Subalit, sinabi ko, mag-stay siya sapagkat maiksi lang naman ang sasabihin ko. Sinabi ko sa asawa ko, kung mahal mo pa ako at ang mga anak mo, uuwi ka sa amin ngayong gabi. Kaya, pagkasabi ko noon, ako ay tumayo at tinungo ko ang pintuan. Muli ay lumingon ako sa kanilang dalawa na sinabi ko, it's over. Hindi na ako magpapaloko sa inyo. Nang gabing iyon, umuwi nga ang asawa ko at nag-usap kami. Umiyak ako. Sinabi ko, akala ko nagbago ka na. Akala ko nung pinakasalan mo ako, iniwan mo na ang lahat ng pangbababae mo. Bakit kung kailang, Mami, ang ating mga anak ay sa kakanag bahay ng babae? Ano na lamang ang mangyayari sa mga anak natin kung malalaman nila na ang kanilang ama ay may ibang ibinabahay? Kaya't pinamili ko siya. Ako ba o ang kanyang babae? At sinabi niya sa akin, mahal niya ang babaeng yun. Yun ang babae na tumutulong sa kanya para mabigyan niya ng magandang kinabukasan ang aming mga anak. Hindi daw niya kayang iwanan sapagkat ma-impluwensya daw ang babae na yon at baka mas lalong maging magulo ang aming buhay. Mami JD, yan ngayon ang aking problema. Gustong gusto ko nang humiwalay sa kanya, subalit hindi ko magawa. Una, mahal ko siya at mahal na mahal ko ang aking mga anak. Ayokong lalaki sila na broken family. Subalit ako'y nasasaktan ng sobra sa mga ginagawa ng asawa ko. Hindi na siya ngayon umuwi sa bahay. Nagbibigay na lang siya ng sustento. Payuhan mo ako, Mami JD. Ako po'y gulong-gulo at lubhang nahihirapan. Gustuhin ko mang iwanan ng asawa ko, subalit wala akong trabaho at hindi ko kaya buhayin mag-isa ang aming mga anak. Payuhan mo naman ako, Mami JD. Hanggang dito na lang po ang aking sulat. Sana po ay magsilbing aral din sa mga kabataan na makikinig ng inyong programa na hindi dapat mag-aasawa ng maaga. Lubos na gumagalang, Madeleine. Ayan po, tapos na po tayo sa pagbabasa ng part 2 ng liham ni Madeleine. At Madeleine, maipapayo ko sa iyo ay magpakatatag ka at kausapin mo si Lord. Mag-pray ka at kung paano siyang sasagot sa iyo ay magbasa ka ng Biblia. Ipagpipray kita bago matapos ang ating programa. Ibig ko lang basahin at i-shout out ang mga nagpayo sa iyo sa part 1 ng liham mo. Nandito si Kim in Ohio. Sinabi niya na hihiwalayan mo na lang daw siya sapagkat hindi naman nagbabago ang iyong asawa. Ganon naman din ang sabi ni Christine Wanderain at ni Chris Rain. Sana pagpalain sila ng Diyos at magabayan ang kanilang pamilya at basbasan ng magandang pagsasama. Sana maging okay sila at tanawin balikan ang mga magandang nakaraan. Ang sabi naman ni Gia Vivas, Madeleine, pray lang po tayo. Isipin lang natin lahat ng mga nangyayari sa atin ay may magandang dahilan. Abangan namin ang part 2. Ang sabi pa rin ni Gina Antioquia dito, ramdam kita Madeleine, ano man ang sitwasyon mo now, piliin mo mag-focus sa anak mo at piliin mo ring sumaya kahit mahirap. Sisilipin ko ang magandang nangyayari sa'yo, may mga angels ka. Meaning, may mga anak ka. At huwag daw natin hayaan na paulit-ulit tayong sinasaktan dahil di natin deserve yon. Ang sabi naman ni Bea Mason Simple Life, magpakatatag ka Madeleine. Merong rason kung bakit nangyayari ang mga pangyayari. Sabi naman ni Maria Quick, magpakatatag ka Madeleine. God is with you. May purpose ang lahat. Ang sabi naman ni Pusong Philippine Jean, there's always an obstacle. Sometimes we are on top, sometimes down. I think the only way is to pray for her and give guidance. Ang sabi naman ni Joan Family Vlogs, so much sad for you Madeleine. How I wish to hug you now. Please keep in your mind that we are here for you. Madeleine, no matter what, love you and ingat kang palagi. Mahma. Ito naman ang sabi din ni Marlon Manson Velasco, so sad for you Madeleine, but please take care yourself and malalampasan mo itong lahat. And from Jody Collins, first part is like a Cinderella story. I guess she also needs to focus on herself. Baka kasi napapabayaan na din niya ang kanyang sarili at ang mga lalaki, ang mga asawa natin ay naghahanap din ng paggalinga at pag-aasikaso ng kagaya nating mga babae. So Madeleine, yan ang mga advice ng ating mga viewers and listeners. Ang masasabi ko lang Madeleine, ang sinasabi ng Biblia, hindi daw tayo dapat matakot. Kung meron tayong mga kinakatakutan sa buhay, dapat tayong lalong lumapit sa Panginoon at tingnan ang mga sinasabi ng kanyang salita. Sabi po sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 3, but the Lord is faithful and He will strengthen and protect you from the evil one. Totoong makapangyarihan ang masasamang espiritu. Alam mo yung sinasabing masasamang espiritu, yung espiritu ng laman, espiritu ng pagkatakot, yan po ay galing sa spirit or sa bad spirit. Galing kay Satan yan, yung katakawan sa laman ng asawa mo. Totoong makapangyarihan ang mahasamang espiritu, subalit walang kaya ang kapangyarihan na yan sa kapangyarihan ng Panginoon. Ang mga espiritu ng kadiliman ay nambabluff lamang at nagiging makapangyarihan lang kung pinapayagan natin at kung tayo ay nagpapadaya. Kagaya ng sinabi mo sa iyong letter, it's over. Hindi ka na magpapaloko. So, panindigan mo yun, Madeleine, na huwag ka nang magpaloko. Gawin mo yung tama na makakapagpalaya sa'yo. Huwag kang matakot. Ang sabi dito sa Romans 16:20, the God of peace will soon crush Satan under your feet. Sino man ang sumisilong sa kalinga at proteksyon ng ating amang Diyos ay napagtatagumpayan at nalalampasan ang anumang ginagawa ng mga evil spirits. Ang kailangan lang, Madeleine, magpakatatag ka. Tanggapin mo ang Panginoon mo bilang iyong sariling tagapagligtas. Yan ay walang iba kundi si Jesus Christ. Kaya, Madeleine, magbasa ng Biblia, manalangin sa Panginoon, at kung talagang Sobra-sobra na ang ginawang pangtatapak sa iyong pagkatao ng asawa mo at ng kanyang kabit. Gawan mo ng action. Kaya huwag kang matakot makipaghiwalay kung talagang wala na respeto sa iyo ang asawa mo. Dapat mong irespeto ang sarili mo. So, ipag-pray kita. Short prayer ha, bago tayo magtapos. Dear Heavenly Father, God, tinataas ko sa iyo, Lord. I'm lifting up to you my sister, Madeleine. Lord, alam mo ang puso ni Madeleine. Alam mo ang kanyang nasasaktang kalooban. Hinihiling ko po sa inyo, O God, na patuloy mong gagabayan at paproteksyonan si Madeleine. Sa kung ano man ang kanyang maging desisyon, ikaw ang kanyang maging abogado. Ikaw ang kanyang maging guro kung paano niya bibigyan ng hakbang o solusyon ang kanyang problema. Samahan mo siya, O Diyos. Patuloy mo siyang gabayan. Sampo ng kanyang pamilya, O God. Maraming salamat po. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Maraming salamat mga kamama, kamamshi, kananay, kamudra, at sa lahat ng ating mga kababayan na tumatangkilik sa ating programang Dear Mami JD. For more videos and letters like this, just hit the notification bell button and don't forget to like and share this video.